Sana masagot ko siya na maayos. May beshi yung tanong ko. Bakit ang hindi mo May ko mag-aga ako. Hindi ka no, na ano? Ano ba? Ano, hindi naman talaga ba? Hindi yung pinapakanta ko. I'm confident na wala akong inaagaw. At may respeto ako sa kanya. Ang agaw na ano? Jowa ba? Wala akong inaagaw na jowa. Ang lalaki. Wala. Hello mga besh, good day! It's me again, your Beshi Jeromar, and welcome to Hello Mga Beshies channel! And for today's vlog mga besh, I'm here at GAMCHEON Korean BBQ. Thank you so much, GAMCHEON Korean BBQ, for inviting us here. And I'm not just alone here. Pero before anything else mga besh, I would like to say thank you muna sa mga sa mga subscribers ko at saka sa followers ko sa Facebook page, 1,000 plus followers. Hello. Thank you so much for your love and your support. And sa mga sa YouTube channel ko na Hello Mga Beshies channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo at pakiclick ng notification bell para updated kayo sa mga videos ko. And of course, mga besh, I'm not alone here. I'm with my other vlogmates. Vlogmates, come in. Wala na play. No play? Wala. So I'm here with my Beshies. Please introduce yourself and your channel. Hello guys, hi, my name is Miss guys. Please subscribe to my channel and don't forget to subscribe. And Hi Beshies, I'm Julian. I'll get some more shoutouts. Hi guys, I'm Stan Laika. Please subscribe to my channel. Subscribe sa mga channels namin. yes. So mga besh, as what you can see, nandito kami sa may GAMCHEON. GAMCHEON Korean BBQ. So mga besh, hindi lang namin i-try yung food nila, gagawa pa kami dito na challenge. And the challenge is question and answer challenge. And the challenge is question and answer challenge. So each of us dapat may mga question kami sa isa't isa. Mapa-love man yan, mapa-love life man yan, mapa-about man yan sa na-close, hindi pa naman na-close, di ba? Or basta anything under the sun. Anything under the sun, so mga roof ganyan. Pwede rin trees, yeah. So, sino yung mag-ano? Sino yung sinasabi mo? Yes, we have here the Jolabs Bus. Yung mga pangalan ng mga kung sino yung tatanungin mo. Kung sino ang tatanungin na ha? Sino yung mag-start? Oh my God, sana hindi ko makakasira ng reputasyon ng Beshi. Oh my God, okay. Pero kaya ito, kung ano yung name mo, magtanong ka sa sarili mo. Sige. Wala paano yun? Yung mga, di ba marami tayo sa buhay, marami tayo mga
top notes na gusto natin, ano, kita nyo, hindi na natin masagot-sagot. So, ang title niyan is, tanong mo, sagot mo. Hindi kita ito rin self-service. Kagaya nito, oh. So, yung aking Oh my God. Cut and Iva. Wait lang po dito yung aking Alamay ko, digo. Late ako mag-google. Ano nga yung prank? Salamat kay Mr. Ano? Google. May question talaga siya na natin Prepare. prepare. Akin mag-math lang. Oh, lolo. Matupil na naman mo. Wala naman wala naman consequence. Question and answer lang naman siya. Scott Ivan, this is my question. This is a Q&A. Yung tanong ko is about life. May pagkakataon ba na gusto mo na lang sumuko kasi pagod ka na? Sagutin mo yan. Sagutin mo yan. Salita ko. Yes, ikaw yung Actually, ang daming beses na akong gustong sumuko sa buhay. hashtag yan ng Kito. Ayan, pero nilalabanan ko kasi madaming mga tao or mga kaibigan ko ang naniniwala sa akin. Kahit alam ko naman na kahit yung pamilya mo is hindi naniniwala sa iyo, at least may mga kaibigan ka na andyan palagi sa iyo, ayan sila, ayan kaibigan. Kaya nilalabanan ko lang at positive lang palagi kasi alam ko naman na may future at mas better plan si God para sa akin. Yes, we love you, Scott. Basta ka lang, Scott. Always pray lang and be thankful kay God. Kahit anong problema pa yan, kaya natin yan. Kasi si God, di naman magbibigay ng problema pag di natin kaya. Lahat naman may solusyon. Yun yun. Thank you so much for that wonderful question. Question. Wala na, mamaya naman. Si Besh. So, ang hirap siyang sumbay. Last ka na lang. Oo. Kasi Scott again. Mga Hindi na matatanong yung sarili niya. Kasi nandito na yung pangalan. It's me. Sana masagot ko siya ng maayos. may beshi yung tanong ko is, Ano? bakit ang hilig mo aga? Oh my God! May ibilig ko mga agaw. Feeling ko, Ng Na ano? Mga agaw ng ano. Mga agaw ng ano na Pero kahit joke lang. Ito yung tanong ko. feeling naman talaga ako. Hindi ako kinabahan kasi alam, I'm confident na wala akong inaagaw. At may respeto ako sa kanya. Okay. Mga agaw na Jowa ba? Wala akong inaagaw na jowa. ng lalaki. Wala. Hindi siya. Bakit ba? Kasi may mga evidence. Oo, yun yung evidence. Evidence? May ABB. Pakita, pa-screenshot ng mga evidence niyo. Tapos, ipapakita din sa yung, may sabihin ako, huwag ka magalit. Oh my God. Open-minded ka ba? Mga ganyan. May ganun ba? May mga ebidensya nga. Saan message ko na kami na? Oo. Totoo lang. Kaya sabihin sana ako, huwag ka lang magalit. Alam, totoo. Parang ano Dahil naman. dahil kasama ko natin ngayon ang PBM niya. Special guest. Uy, start yung totoong question. Bakit naisipan mo mag-vlog? Ano yung mga Yung nag-inspire sa iyo, tapos kung magiging successful vlogger ka, ano yung Sino yung report mo? sino yung report? Hoy, wala akong in-report. Actually, mga besh, just to answer your question, I already had a passion in food vlogging. Diyan ako nag-start sa food vlogging. And then, nagbigay ng inspirasyon sa akin yung mga kabeshis ko. And of course, kayo, kaya na-form ko yung Hello Mga Beshies dahil sa mga beshies ko. Yun. And of course, nag-start yung vlogging ko para yung purpose ng vlogging ko is to bring smiles to each and everyone. Bring smiles and love. Siyempre dapat nandiyan din si City of Love. Magbigay pugay sa City of Love, Iloilo.
That's it and thank you. Medyo makabuluhan mo rin. Sa dalawa, no? Ikaw! Surprise! Ay, wala din may also, si Kai. My question goes this way. What? Nagka-boyfriend ka naman? Yes. Are you in a relationship now? Yes. May ex ka? Yes. Oh, yes! So my question is, halimbawa, you're happy now with your current boyfriend, tapos bumalik yung first ever love mo in your life. And sinabi niya sa'yo na nagsisisi siya and all he wants is to be back into your arms. Bibigyan mo ba siya ng chance? So, actually, marami ako na, maraming ex. Marami ako naging ex. Hi, Marami ex. ako naging past. Pero yung first love First ko talaga love. is yung current ko na boyfriend. So, hello! Kasi yung mga past experience ko ng mga boyfriend is, unbeliever. So, bali nung time na yun is puppy love lang. So, naranasan ko may love talaga is nung college na ako. Nakilala ko siya sa church and yun. Hanggang ngayon ko rin Pero, yun nga, yun sa time na, kasi may diba, maging ex mo na siya. Sino? Si first love. Hindi pa. Kasi hanggang ngayon kami pa. Ano ka? Akala ko pa naman may nagkaroon ka ng ex in between, tapos nagkabalikan kayo. Pero may ex ako dati, pero hindi ko sila na-recognize na Pero dahil dito yung question ko sa'yo. oh my gosh. Ay, grabe. If Priscilla gives 5 apples, So, pwede na po ako umuwi kasi hindi ko alam yung sagot. charot lang, yun na yun. So that ends our video. Wait! Wala pa. Wala pa, may last question pa. And guess ko kung sino yan. Ay, napaka-confused. Baka siguro yung mo. Siyempre, yung questioning ko is si Beshi. Yan. May favorite vlogger, Yanstoppable Gusto ko Shoutouts. lang pasalamat kay Ben sa pag-sponsor ng 1-4. So, since ikaw yung huli, Ay, ang bango ng yung question ko is, labo ba ako? Wow. Google ko. Hindi ko. Anong love? Ever since kasi si Beshi, we didn't start as friends talaga. Kasi yung naging first kong kaibigan is yung kapatid niya, yung gusto Hi, si Jess. Tapos after nun, nung Jess? Yes. Chelsea, Nag-start na kaming, nag-start na kaming magkausap ulit noong Mag-first vlog tayo. nag-vlog, tapos nag-vlog siya. Yun. Pero yung question is, love namin siya, love ko siya. Okay. Love na love na rin. Kailangan kasi sabihin na love kasi nasa video. Pero mamaya sa likod. Hindi na question. Pero anong mga besh, hindi yan yung question ko sa'yo. Ay, hindi pa. O, diba? Yung question ko sa'yo is, di ba nagtatanong sa kanya kung may boyfriend ka or wala? O, may boyfriend ka ba ngayon? Meron. Oh my God. So, nag-date kayo na. Kapon ako nagkaayos, pero hindi ako sure kung hanggang di kailan na naman. Baka tomorrow na naman. Pero hindi yan yung final question. Meron follow-up question pa. Di ba may boyfriend ka? Next year, siguro masunog yung mukha. Oo. Yes, next year. Ilang questions pa lang, di ba isa lang? Isa lang, pero may follow-up question. May follow-up ako Wala question. follow-up. May follow-up Pangalawa na yun eh. Last na lang. Okay guys, so Last na lang. kanina ang mga food over there. Last question. Last question. Kasi yung question na sa'yo. What if yung boyfriend mo ngayon nalaman mo na Nagipag-chat sa'yo. na mahal din niya ako, ano yung reaction? Simple lang. Yung reaction na O reaction mo? Hindi kasi yung nagawin ko lang naman siguro pinakatabi na kita
Chili na lang. Pero walang ahasan dito mga besh. Kung ano yung kay Beshi, kay Beshi. Alam ni Scott po yan, mamaya ako nalaman ni Kai. Malamang ito na po yung huling vlog ni Beshi. Dahil? Dahil masisira po yung reputasyon. Friendship over na Hindi yung friendship over, masisira yung reputasyon niya. Wala na, stop na. Let's stop this question and answer question. Question and answer. Portion. Kasi, wait lang, kasi try natin yung food ni GAMCHEON, yung mga side dishes and everything alerts. Package 5, 499 pesos. Ano yun? Nagdami-dami na. Let's eat! So that's it mga beshies. Thank you so much for watching my video. And please don't forget to like and subscribe. Hello mga beshies channel. And thank you so much muna kay Sir King for inviting us here at GAMCHEON Korean BBQ located at Plazuela 2. Iloilo City. Oh, Plazuela 2. Yes. And abangan niyo po ito yung first part ng vlog namin dito. And the second part, meron namang pakulo si Beshi. Yes, gagawa kami ng challenge. And yung challenge na yan, may nalaman syempre sa Korea and sa chopsticks. Chopsticks. Abangan niyo yung next vlog ko. Thank you sa Thank you. Thank you so much, GAMCHEON Korean BBQ. And don't forget to subscribe my channel, Scott Ivan. Yes, and thank you very much for watching this YouTube channel. And syempre, please don't forget to subscribe to Yanstoppable Shoutouts. And out na po pala yung lipstick to. Wow, Which baka is, naman. Baka naman. PM lang po kayo sa Julian Lee, please. Excited ako dyan. Sugar Cosmetics. Thank you, Sugar Cosmetics. Gawin na. Hello, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Meet Guy, and please follow me to my Instagram, Meet Guy. Yan, mabilis hanapin, hindi nawawala katulad ng Facebook. Oh my God. So once again, thank you so much. Bye. Thank you, GAMCHEON.